Aksyon! Radyo! Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Aksyon! Radyo! Mangilulugay kami kabaloyan na masanto sa maabig, ang betulya kabasan po daski namin. Ipaparuntala kabaloyan sa programa ang Balitang Bayan, numero no morning edition. Dasayan na kabuwasan na kabaluyan na Miyerkules petsa 29. 29 lagagi ka, Rizal din na buwas, regular holiday kabaluyan. Magtaryo na lingkor, Action Joel Balolong, Technical Control, Action Conrad Alvarez. Yan nga ran nasari kabiyangan na Action Radio Reporter. Yawatan niya rada paway manalutor ni nasaray balita impormasyon. Balita komentaryo, serbisyo publiko agagik. Dasayan, kabuwasan, kabaluyan. Nasay Miyerkules. Sa verse of the day tayo, dasayan na kabuwasan. Malalapod masantong sulat. Jada libro kabaluyan na Romans o Proverbs chapter 21 verse 21. Tan konto agagi kadasayan na kabuwasan. He that follow it after righteousness and mercy find it life, righteousness and honor. Ulitin ko, he that follow it after righteousness and mercy find it life, righteousness and honor. Proverbs chapter 21 verse 21. Para sa kinamintan kabaluyan, dasayan kabuwasan na Miyerkules. Mayo nga buklas kumuyo amin di tanod Western Pangasinan, naimbag nga bigat kada kayo amin apo dito'y Eastern Pangasinan. Sapit-sapit tan maliwalas magrasyan kabuwasan puron Pangasinense. Tandaan tayo agagi kasikuanan Gobernador Amado Espino Jr. agagik si Kuantunya, si Kitiran Pangasinense, si karakter tayo, abanti tilan abanti agagik ya. Anto ka man iray na naabot tayo ran na subukod bilay, nakukula nagtayo itulok yan. Si Katon, si Kuanto, we born, we raise, we live, we invest, we die here in Pangasinan. Kaya abanti Pangasinan, Ilocano, Kabaluyan, di ba? Iyan po mga kaibigan ang dapat hong gagawin ho ng mga bawat Pangasinense. Apat tayo meron salbo na balita, malalapod Action Jeric Pasilyaw. Action Jeric, ma-action umaga. Please come in. Yes, Action Joel, nagbabala ang Dagupan City Police Station sa mga tendera ng paputok dito sa lungsod na posibleng mabawi ang kanilang permit kung mahuling nagbibenta ng mga ipinagbabawal na paputok. Ayon kay Dagupan City PNP Deputy Chief of Police Major Benjamin Rakitan,
bukod sa pagbawi ng permit ay maaari rin umanong maban ang mga ito sa pagkuha nila ng permit sa mga susunod na taon kung saan hindi na sila muling pahihintulutan na makapagbenta ng kahit anong uri ng paputok o mga pampailaw. Sinabi niya na regular ang ginagawa nilang inspeksyon sa firecracker zone sa May Burgos Street upang matiyak na nasusunod ng mga tindera ang mga itinakdang panuntunan sa pagbebenta ng mga paputok. Ayon sa kanya, lahat ng stalls ay mayroong nakahandang timba ng buhangin, gayon din ng tubig at syempre ng fire extinguisher upang agad na maagapan kung sakaling magkaroon ng hindi inaasahang pangyayari. Kabilang action, Joel, doon sa tinukoy na mga paputok na ipinagbabawal, itong Piccolo, Super Lolo, Atomic Triangle, Large Judas Belt, Large Bawang, Pillbox, Bossa, Goodbye Philippines, Bin Laden, Mother Rocket, Lolo Thunder, Coke in Can, Atomic Bomb, 5-Star, Plapla, Giant Whistle Bomb, Kabasi at Watusi. Samantala, nagpaalala na rin si Rakida Lakshan Joel sa publiko na kung maaari ay huwag nang gumamit ng paputok sa pagsalubong sa bagong taon at sa halip ay gumamit na lamang ng mga alternatibong pampaingay upang mas matiyak ang ligtas na pagpasok ng 2022. At kung hindi naman maiiwasan talaga itong pagpapaputok, ay siguraduhin na pagsisindihan yung mga paputok ay nasa open area upang kung sakaling magkaroon ng mga hindi inaasahang pangyayari ay maging ligtas itong mga taong nakapaligid aksyon na Joel. At pinayuhan din nitong opisyal ang lahat na huwag maglalasing lalo na yung mga babiyahe upang maiwasan ang disgrasya sa daan na madalas ding maitalang insidente bukod sa firecracker injuries. Yan ang balita mula sa gitna ng aksyon. Jeric Pasiliao, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Maraming salamat, Action Jeric Pasiliao, dasatan niya balita. Ang awitod oras tila 11 sa kuya minutos kasumpalan alas 6. Umpel kami kabaluyan na karumaniran balita impormasyon. Tani, natan, sambutan nagagik ya ituran ninsan siya na sa itupad, tanarom nirad ta nagagik ya isasambot na namin. Ad sararayan kaplusan. Pero dyan pinablimin balay kabaluyan. At nanunungnung nasari kabaluyan mitan nani imano mi. Nani imano agagi ka nasari pinablimiran kabaluyan. Abay ang gano ang gapuyo agagik sa requirements ya si katut nan linis o anto ka manirad ta nagagik taan na pwede picture ya si kayot malilinis ang gano ang gapu kabaluyan iter da dapot no wali dapot no to siyempre gay mo latay balag so tax to agagik ya my goodness magang gano nani gunuyan tan tapati di tanod bali na mangaldan sing baton timot agagik di tanod bali na mangaldan kabaluyan. Tan na arom ni ragagik tadyad bali na mangaldan mo. At kanya may ang babangil agagik ya so agday tutupak at new fight ya kandidato yaya agagik at titirada nagagik amigon malot kabaluyan at tulungan niya agagik. And then, inkarga niya, wali position to, sa kaya patambalan kabaluyan. Si Sakini agagik at legal consultant, legal, si Katoy Kini, arwanim si legal officer da agagik eh. Agaon lulob, awat ng tusildo to, natan kabaluyan, si Katumo ni Sakaya, mangiter na, mangibabagay kabulastugan. Ay agay mo, laraya. Alas 6:14, magangano agay kasing batang titan. Palubantin ni report ng Action Freddy Pardo Lakay. Ma-action umaga, please come in. Maaksyong umaga, Action na Joel. Tuloy-tuloy ang operasyon ng Pangasinan Police hinggil sa illegal na droga. At sa iyong bayan, alas 11:30 sa Barangay Vintinilla, nagkaroon ng anti-drug bypass operation ng Santa Barbara PNP sa ilalim ng pamumuno ni Chief of Police Major Rizalino Suarez. At kasama ang mga taga-drug enforcement team ng Dagupan City Police, nagsagawa sila ng bypass operation na kung saan nalambat ang 3 suspect na itong mga ito na si street level individual. Isa sa mga pulis na nagpanggap na buyer at nakabili ng illegal na droga dito sa mga suspect na sila Michelle Misamis, 25 anyos,
dalaga, waitress, residente ng Barangay Caranglan, Dagupan City. Mary Joy de Guzman, Ipalaganas, 19 anyos dalaga. At si Mary Rose de Guzman, Ipalaganas, 19 anyos din. Ito yung mga dalaga at residente ng Barangay Bayanihan Village, Barangay Caranglan, Dagupan City at kapwa na sa estate level individual list ng Santa Barbara PNP. At sa report ni Major Suarez, itong mga suspect ay kinontak nitong polis na nagkunyaring buyer at nang ito'y nagkaroon na ng transaksyon, nakipag-coordinate muna sila sa PDEA at nang makakuha ng coordination number, isinagawa ang operasyon gamit ang 500 pesos na marked money ay nakabili dito sa mga ito at nang tanggapin ni Michelle Misamis at itong pera, iniabot naman ni Mary Rose de Guzman itong droga na isang transparent plastic sachet ng shabu at ito kagad ay dinakma itong mga ito at nasamsam sa kanila ang marked money na 500 pesos at nakuhanan pa na isa pang transparent plastic sachet itong si Michelle Misamis. At kasalukuyan itong mga ito'y nasa likod ng Rias Tabaka ng Santa Barbara PNP at naharap ito sa kaso ng paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 at yung droga na nasamsam sa mga ito tumitimbang ng 0.075 grams na may standard drug price na 510 pesos. Yung isang nakuha pa rin ay 0.080 grams at may halaga itong 8,168 pesos at itong mga nakumpiskang mga items na ito ay tinatayang umaabot ng 9,662 ang kabuang halaga at may timbang na 1.41 grams itong sabong nakumpiska sa mga suspect. Mula sa gitna ng aksyon, Freddy Pardo, una sa aksyon. Una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Aksyon Radio. Live report. Maraming salamat, Action Freddy Pardo, dasatan niya balita. At kayong tutunda gagig, dagdakimot tundaan kabaluyan. Di imbis di hayahay kuminyo yari agagik, hayahay kabaluyan, so pampuyok yun ang betul-betul yarihas. At yatudas yun. Kabandaan ko ra ko pilot, barangay 20 nilyan eh. Ay, nako po, alas 6, 17 agagik sa oras tayo. Dasayan kabosan, umpil kami kabaluyan, hanabuhay muna tayo. Aksyon Radio. Balitang Bayan. Bamana Water Corporation, Dagupan City Water District. Aksyon Radio.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Tuloy-tuloy tini kabaluyan na dasayan na programa ang awito da oras nila alas 6:24 na po ng umaga. Lanti ni Rica Romanera na balita kabaluyan na walay gangga nagagik ng Pangulong Rodrigo Duterte at sararaman nagagik kay hoarders. Man overpriced at sayay dinala ng bagyon si Odette. Aristo niya, ipapa-aristo ya kabaluyan ng Pangulong Rodrigo Duterte kabaluyan. Aya supasagbay ng Pangulong Rodrigo Duterte at sari negosyante. Yaayat manaanamot na pangkanaunawa at sararami lugar. Yaya gagikat grabing dinalan tani napiktuan na bagyon si Odette ipaaristura raya. Partikular ya binitla ng Pangulong Digong ya aga makatarungan kunoy pangyatagi na presyo na sari manunaniran sa liwon. Tansari materiali siya panggawa na abong, iaya agagi kat sumlang niya kunod panuntunan na Department of Trade and Industry. I am just giving you the warning na pag nahuli kayo ng DTI or nahuli kayo ng pulis, ang pulis because the jurisdiction dito sa putting a cap on the prices of goods belongs to and even building materials nasa sa iyo. Inquanon Duterte kabaluyan. O nung agagi kadakyan ng Trade Secretary Ramon Lopez, wala niya na price freeze. Gansarara may lugar, grabing dinalanan na bagyo. Tan agad na pag yan nawalaan na pan igalaw na presyo. Yad pagli na pandemic, tan ingkana na bagyo. Yad biyak ayat na ibalita so inya tagay agagik na presyo, tan pansasamantala at sayan sitwasyon. The day after, and I think mga hanggang 2 days after, habang nagkakagulo pa rin, marami ho talagang na-report na nag-price increase na nagsasamantala inquan ng Secretary Lopez. Si Kwandamot Irarom, hindi na sinasabi yan. Dapat yan. Hinuhuli at naninita sila. Kwanda niya agagig, di ba? Kasinuatan kabaluyan at kilabata na may ang tumitawag saya may labir lambangat. Ang kapo samantala nagagik tami amiray mapagsamantalaran negosyante. No pangyabuban na presyo, ba naku po, matantantan nan say bakukul yung galaw. Pangyatagay agagik, maplus nan say jeep plane agagik, at pangyatagay tuntan. Bakagdanin niya anunsyo agagik, plano nilang bagat, unatagila. Pero no pangyabuba agagik, sus Mariosep, maplus niya agagik sukurang na say bakukul kabaluyan, at pangyatagay tuntan o ikurang danya kabaluyan. Mayor inasintan sniper agagi kud Misamis Oriental Misamis Occidental kupo sa kaya mayor agagi yan nung tipa kabaluyan sigurado politika yan. Kasumpalan na dapigaran agaw ya pilalaban at kamatayan tuluyan lan inatoy agagi. So sa kaya mayor ya grabe na sugatan na sniper attack.
Yaya agagi katabayaran sa selebrasyon na Christmas party at Tangob City. Misamis Occidental na napalabas sa simba. Si babagada agagi kaya kasi wag may congressman, wag man agagig matiripigaran na opisyal. Yaman kay Christmas party ra agagik. Si reporto de Dasayan ng Imbunog Kabaluyan, asugatan nira tanim batik labatod patambalan. Pero niya agagik balutay. Diyan din pila bantod kamatayan agagik ng mayor at Tangob City agagik yan nagkaroon Kabaluyan na lockdown na dabilan area lapod sayan insidente. Diyan Facebook page post impalapag ng Lopez Jaina Councilor Andre Pinky Gutierrez. Yan na tila agagik ng Disyembre 27 so amatunyan si Lopez Jaina Mayor Michael Gutierrez. Jadi mo ng report ng Tangob City Police. Si Mayor Gutierrez at naknanabala at kawigin party na uluton niya. Jad pa na maglayno inarit inapon niya target at kasama si target at sa kaibaton niyan 2nd District Misamis Occidental Representative Henry Owe Minal at sa kaya Christmas party ng Disyembre 22 alas 8:45 na labi. Si Mayor Gutierrez at Mayor agaya na anggapoy pibibiyang to at anggapo agagik sulik na anto malapulan ng sikatod na operan sulabay ito ibabag agagik komatos ng Huwebes na napalabas sa simba agagik yun inner in transfer intensive care unit ng Disyembre 25 pero kasumpalan yung pansanjad patambalan inatoy agagik sa mayor lapod grabing kondisyon to niya Kabaluyan. Say mayor agagik at kandidaton vice gobernador at probinsya agagik tan katandim to sa Minal yung babatik matya gobernador no May 2022 national tan local election jad bansa Kabaluyan. Jad biyakte niya agagik at dasyan niya FB post kabansag pidadamay na pamilya Gutierrez o pakikiramay pamilya Gutierrez na nalog si Representative Uminal na 5 milyon pabuya at supaman niya makapangituro makapangibiter na impormasyon at paka-aristo agagik na say salarin o suspect katon si PNP Chief agagik si ginawa to niya impawa lockdown to agagik Itanya area lapod sayan agawan incident o shooting incident Kabaluyan. Sniper agagik ka so anira agagik kada grabe Bisayas tanay konyo pamut Kabaluyan. Yad karo manera na balita paluban tayo sa report si Action Freddy Pardo. Action Freddy, Action Umaga, please come in. Maaksong umaga muli Action Joel, isang 72 anyos na ginang ang natagpo ang wala ng buhay sa bayan ng Kalasyaw. At sa investigasyon alas 6:40 ng hapon, nagresponde ang Kalasyaw PNP sa reported found cadaver na babae na umano'y natagpo ang nakahandusay sa maisan sa sitio Cuba 2, Barangay Sungkoy, Kalasyaw. At ito ay kinilala na si Milagros Mararaki Ontalan, 72 anyos, byuda ng Purok Sentro, Barangay Sungkoy. Batay sa investigasyon ay alas 6:30 ng hapon kamakaluan nang ito madiscovery ni Wilfredo Porbibi, 51 years old, magsasaka, taga Barangay Nilimtapsan, Carlos City. Siyang nakakita sa bangkay ng biktima at kaagad naman niyang inireport ito sa mga otoridad. Napag-alaman sa pamilya na ito pala'y nawawala noong pang December 21 at hinahanap ng kanilang mga kamag-anak. Ito ay may karamdamang Alzheimer. Meron ding hypertension at diabetes. At ito ay isinalalim sa postmortem examination ng Kalasyaw Municipal Health Officer na si Dr. Jima Rodrigo. At hindi naman kinakitaan itong biktima ng anumang sugat sa katawan. Kaya't ito ay sinasabing natural cause of death at kaagad din na ipinakremate ang bangkay ng biktima. Mula sa gitna ng Action Freddy Pardo, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Maraming salamat, Action na Freddy Pardo, dasatan niya balita. Kaya ingat-ingat po tayo Kabaluyan ha. Numambilbilang at wala ray
mismon kapamilya tayo, ya wala unta nalilik na nagagik at nobil bilang wala laon da, ya ata nagagik at medyo nakukulan walay kaiba da agagik, di ba? Agkimot maakar agagik sikiran walay lilik nan, ya singontan ira kabaluyan, tad delikado tan may hypertensive ka agagik, sus Mariosem, no naksawang kala, na-stress ka, naku po, delikado tan. Talagang nakautunto ka nagmuanta agaging, saan ka pimakanang nangod ka, siyempre, paanong tulatan di lalong balbal ka problema kabaluyan. Alas 6:32 sa gagik, samploran opisyal na kooperatiba na kuryente sinuspindiya na Department o na National Electrification Administration. Lapo agagik questionable ng pangusar na sa pundudan niya sinuspindi na National Electrification Administration. So Board of Directors and Pegaran Department Heads na Benguet Electric Cooperatives o Beneco na siyam 90 days. Kabaluyan niya. Diyan desisyon yung Silvina NIA team noong Disyembre 23, naku, Christmas. Hagay, masakla pa Christmas siya. Pina-Christmas ang dara gagi, kaya suspension kabaluyan, 90 days. Disyembre 23, 2021, samploran opisyal, yararay yung Silvia agagi ka na team na National Electrification Administration. Aray agagi kat si Board of Directors members Rocky Aliping, Esteban Songe, Enrique Moristo, Jonathan Obar, Robert Valentin, Josephine Tuling, Luke Gumiyak, Peter Busayeng, Jeffrey Akop, Mike Maspel, untan mo to Internal Service Department Head, Attorney Delmar Carino, Internal Audit Department Manager Brenda Carling, tang NNRS Chief Denfen Kachin, kabaluyan. Nalmuan kasi agagik na National Electrification Administration, ya sa Electric Cooperatives Official, at paubatan ni Redim pansumlang na non-compliance na NIA issuances memoranda, tanarumniran patakarantan regulasyon, sinumlang kuno agagik na bilaran opisyal, so NIA Memorandum on Guidelines on Benefits, Allowances, and Incentive na EC Official, and Employees Prescribing Fair Dimes kabaluyan, sobra lagi na lada. Impalapag na niya, ya dawit irared irregularidad so easy officials, yes nga, so sobra-sobran gas allowances. Sobra-sobran 13-month pays tan groceries allowances sa gagik. Sobra-sobran Christmas bonuses. Sobra-sobran 14-month pays. At hindi. Nang kwartandan talaga gagik. So, Beneco, irarayan official katon makanupagalabangan. Likodod suspensyon hanggang na niya. Irarayan opisyal, ipawil agagik so milyon-milyon niya kwarta. Malalapod ibabagan excessive disallowances and expenses. Ang ikarga so niya na project supervisor, kasalat pansamantala gawon niya od sara may abakantian niya suspended board members tan opisyal. Grabe agagik, nang belasan dala kabaluyan. So, kooperatiba na actually talaga nung tanso nagagawad arumira agagiki katon ang gano eleksyon labala na Board of Directors kabaluyan, naku po, gastusan kabaluyan niya agaylay, pangkalawan mo no akin, alangan niya prinsipyo lang bangat, alangan na serbisyo lang bangat agagik, ay sus ka gaong gastos kay milyon at serbisyo lang bangat agagik ka, naku po. Mga gano agagik, tani si oras tila, alas 6:35, Santa Barbaratan, Mangaldan, baliwin tayo agagik ha, hanap buhay muna tayo. Radyo Balitang Bayan, Manila Broadcast.
Corporation. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
tuloy-tuloy tini kabaluyan na dasaya na programa o latini agagi ka dasaray lighter side of the news kabaluyan na dasayan kabosan antis tayo lang nagagi kay may di tanod Santa Barbara kasi wala ipapasabida dya tani papasabida kabaluyan yan ng kukulan na amtan na dakulagagik ta samay ni si kuanan na Congressman is Barbers na Surigao at pupolitikaan agagik so relief distribution di tanod sara may audit biktima agagik ararami relief goods yun sasabi riripak na agagik na pigaran politiko tangkakargan di tarhita da kabaluyan niya kunwari na panangaro da agawatan ng Santa Barbara agagik ka impalimad sararami atalon kagawad ya suporter agagik na mayor pagkatapos tan dinilay dagagik na taluran agon ni Ripak insanda natin yung bunog yap napagpasinsya na po ninyo tong nakayanan namin ng aming grupo kung dagagik anta nalapod Kapitolyo kabaluyan my goodness di ba amarom nalapod LGU pero si ginawa nun mayor takabusol to agagik tanagto kakampi may kapitan intertod samay at along kapitan insan si kato nirepakto agagik insan nung papapawin to yan nalapod si kato untan so nagagawa di tanod udit agagik victim sira unungod kinong Congressman is Barbers nanigunuyan ta nagagik ka makapaimis pati sa ati tupad agagik ya sus si katutay babagadan di kalidad di serbisyo kabaluyan makapaingungot iraraton tan agagik kadunyan niran panahon di ba iararatan niran programa na gutman na gobyerno ya idan na trabaho iraramay ang gapoy trabaho kad pa na maglinin na untan niran ayuda agagik ya abay usaron da balat ng panamulitikaan kabaluyan niya pa nagkuyong tan pansaliw laliingan na suporta at sararami totoo ya kukuyungan da my goodness naman yaro magangano tapaluban tini report na Action Freddy Pahardo lakay please come back. Maksong umaga muli, Alson Joel, drug personality sa bayan ng Bayangbang sumuko sa PNP. Dahil sa pinahigpit na operasyon ng kapulisan ng Pangasinan sa pamumuno ni Provincial Director Colonel Richmond Cadena, hinggil sa illegal na droga dito sa lalawigan kung saan sunod-sunod ang pagkakahuli sa mga drug personality na nasa priority target. Isang drug personality sa Bayangbang ang kusang sumuko sa mga otoridad. Ang suspect ay kinilala na si Gilbert Lasa Ipanimbatan, 41 years old, may asawa, taga-barangay San Gabriel 2nd, Bayangbang, na ito ay nag-surrender kang makalwa alas 11:30 ng umaga at ito ay nagtungo sa Bayangbang Police Station, voluntarily sumuko. Kasama sila Barangay Kagawad Rinaldo Biloria at si Barangay Kagawad Armenio Madrono, kapwa mga barangay official ng San Gabriel 2nd. Sa tala ng PNP Bayangbang, si Laza ay kasama sa Regional Priority Target na high-value individual drug personality sa ilalim ng Copland, Tommy and PIDEA target list ng Bayangbang. Sa ngayon, ito ay sumasilalim sa debriefing at inianda ang kaukulang mga dokumentasyon dahil wala naman nakuhang droga, wala itong kaso, kaya nga lamang ay manunumpa ito na hindi na siya babalik sa illegal na gawain at ito'y parang makakabitan ng radar pag uwi niya ng tahanan para ma-monitor kung ito ay babalik sa dating gawain o talagang magpapakabuti na. Mula sa gitna ng Aksyon Friday Pahardo, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Action Radio. Live report. Maraming salamat Action Freddy Pardo dasatan niya balita. Makakimisak sa balita na babasa kagagi kay wala ra gagi kiray ni sampluran katao inaristura raya Christmas bonus datan 13-month pidagagik imbulang dani pamumuna tunda kabaluyan naril iralaligan tudas iralwan dyan si katayo balan ay amaya talagan story at bilay ay agagik balat laan tini magano kabalayan ay iray lighter side of the news agagik kadsarayan kaplasan entry na photojournalist na Inquirer analuyad explore PD4 photo contest ng Congressman de Venecia pero sana ay agagik aglarin pipila irararaman iray professional iran photojourn ira agagik di ba pararamay litratista
in pilaya kumun ed say criteria to kumun aramal labat iray amateur kabaluyan uno umpisa lang nga, di ba? Sa kaya photojournalist na Philippine Daily Inquirer Tansan Dipan, siya taga Dagupan, so analo the Explore PD4 photo contest ng Congressman de Benicia. Analo kabaluyan, ang gapuarom. Siyempre, kabkabat timotya. Si Intrenan Ray Zambrano, ya retirado na empleyado na Region 1 Medical Center, tanang ipanangnang nasa aray impapaagaw ira agagi kiran pingka, ya sikat ya produkto od kwarto distrito agagi kad sararayan kaplusan. Wala kabilian to agagik may espada, kondam. Mable, pero si sakit kilo, may amela. Kasi siyempre, alulumo ira. Tinalo ng Simbrano, iray masulok ya duan lasos ya entre. Yan submite ya akila od para kupan niya alan litrato od lugar ya sakop na kwarto distrito. Jad Dagupan City, Mangaldan, San Jacinto, Manawag, Tansampabian. Kabiyangan ng Congressman de Benicia Simpan Pili, Ireanalo, od pigaran respetadong membro na haligi na creative industry dyan bansa. Lapod panahon na Pasko. At mas ginabay agagig ng Congressman Tof de Benicia. Yali wala bangat ya grand prize winner, iray premyo, nag-ingan at pang-apat ya mararakop yan interest. Ya pili, piano magmaliwa second, third, fourth, and fifth place. Iray premyo unong ng tutungbukan agagig ya. Balog lang premium ni 10,000, 5,000, 3,000, tantig 1,000 support and 5th place kabaluyan. Likod at kinang Zambrano, analo mo sa Explore PD4 photo contest si Oliver Barciliano, Bernie Vicente, Nico Ortigosa, tan Jason Sawyer. Onong adakin ng De Benicia, medyo nairapan nira na nanpiliya, analo lapod dakil agagi kintres. Bagay labaya kuno kabaluyan niya mangipapanang niya manliplipwa su creativity nasari tuoy kalnadan impaway od the social media agagik. Amin niraray ng submit in interest o saron na opisina ng Congressman de Benicia pangitulak od distrito tunyan pabiskagon sa ekonomiya jad pa na magloy na makulay iran turismo kabaluyan. Very good po tanagagik katuan tulabungat antayo mulaga may kumbaga parang sakay labat agagi kaya tatawagan tayo ya simpleng proyekto pero si impacto tan balotod bilay nasari kabalian tayo abay singa kamot pinata nagagi ka na sakay sakon bulas ya sinampat mo malalapod fifth floor kabalian si impacto tan di ba? Jad karoman niran balita agagi COVID update mo jad luyag na Pangasinan maong ya balita aking konyo. Lapod duara labatlay confirm ya kaso ng karuman. Sa active ya kaso tila pimulaglad 33 ya kaso. Duari recoveries tayo pero si makapurman walay sa kaya gagik ya inatoy balot. Lapod COVID. Bali na bayang bangtan malasiki. Nanabay ya bali agagik wala patira. Lingayon, Talura, Bimali, Mangaldan, Rosales, Sampabian, Santa Barbara, Bumingan, Villasis, Duara, Aguilar, Alcala, Bautista, Burgos, Mapandan, San Carlos City, San Nicolas, Ordanita City, Sakay, Kabaluyan, Amin Laya, Agagik, tala, ang kapula, Agagik ya, so COVID, zero COVID, Kabaluyan. Si Katutan, Agagik, so pisasalamatan ng Governor Pugi Espino, Kabaluyan, lapod kooperasyon, susug, agagik tan determinasyon, nasari Pangasinan si agagik ya laban ng sukubid, nagagamuran tila agagik ya, katun maraming salamat po, kwanto niya si kayuran frontliners, kwanto niya, nan Governor Pugi Espino agagik adasayan na kaplusan, katun nararami kalaban dahil, nagkukumahugir ha, ang babangi lagdala agagik, gagawa-gawa niya gimmick ya, tuwato-tuwato agagik, unlan na, may Christmas party, kachapper ka kupay lon. Pangasinan niya gagi kay, ula ka may Christmas party ka balila, kachapper ka. Ya, say batikan labat na luganan mo, sa may lugar ya palapo mo, lugar agagi kaya bali mo. Yung lakaad sa may pi birthday mo, dino pi kasalan mo. Mambating na 30 minutos ko, pelon, man-chapper ka. Ang titawagad sa amin agagi kay. Panaglastog agagik, di ba? My goodness. Kasi kung mo, kanya-kanya, labay-labayan mo labat na nagsudyuwi at akatoy labay to. E no aming gasolina tumangkupay lutot. And ito namin tawagod sa tanay.
intertula at dasaray na apektuan na kairapan di mamaong ni kwandamat. Ay si kayon talaga. Tamploran ay 8 minuto sa gagik antisya man alas 7. Agak makabaliwod kina Santa Barbara tan mangalda na pero di bali singbaten tan tani ang gatinid alas 9 agagik pero ang break tayo na ni gunuyan. Alas 7 ang alas 7 media agagik santayo datan sukaruman niran balita. Banggano kabalayan ha, hanabuhay muna tayo. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Si Annalyn Bacotoy nakaiwas sa nakatakdang operasyon. Aksyon Radyo. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo
ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Amay-amay ni agagi kirayad balibalin sing batan tayo pero nga pulay malam yung oras tayo agagi ki basang kunin maganura man may message sa tan mambabantay agagi kla na nila da programan MIB tayo sing batan irepigaran issues kabaluyan. Bangbalot si Paway ni Peryahan ng Bayan Nagagik, Pangasinan. Peryahan ng Bayan Nagagik, Jagkabosan 34-31, 11-17 at Ngaram, sa Extra Draw Agagik 36-30. At
Matanagay ka 34, 31, 11, 17, tan 36, 30 Kabaluyan, Paway at Piryan ng Bayan, niya Sanagaw, sanan Karuman, Kabaluyan. Jadsari ng Tiksbalo, good morning po. Binabati ko po si Elder Jimmy Balagot ng advance happy birthday. Pagbati mula sa Seventh-day Adventist Church. Members po Surubio. Salamat po. Tano, Kabaluyan. Hindi. Happy birthday po kinan Elder Jimmy Balagot ng advance happy birthday po. Malalapod po Surubio. And then another po, good morning sir, lulugayan ko pa, may buhay miya, maganggana. Magano ta shortcut ng kula, tapiano, gamangupunan to kay oras ha. Ma'am Jubel Cansino, magandang umaga po. Ma'am Ani Caranto Soriano, Ma'am Gloria Macalanda, Tansaro Pishalya Beach W, Yamakuli-kuli di Tanad Kakaritan, San Carlos City, dadaluan ng President Ronald Tamundong, tan si Kapitana Gloria Canilang, magandang umaga po sa inyo. Malala po dakinan Madam Virginia Cansino Munda Cruz. Good morning po sa kayo. And then, sir, karamihan sa mga nasalanta ng bagyong Odette ay natulog ng walang bahay noong nakaraang Pasko. Correct. Ya talaga. Kasi nga pabungda. Agay. And then, katulog na walang bahay noong nakaraang Pasko dahil sa pangyayari na yan, ay marahil ipinaalala ng Panginoong Jesucristo sa tao na siya'y ipinanganak sa sabsaban. Marami na kasing nakakalimot ngayon, lalo na yung mga tao na ginagawang Panginoon ang pira. Salamat po. Salamat po sa insight po ninyo, Kabaluyan. And then another po, sabi ng isang punsoy expert, ako po punsoy maswerte daw ang mga taong katulad ko na ipinanganak sa Year of the Rooster, sa darating na taon na Year of the Tiger. Naman, paano ako maniniwala sa punsoy expert na ito na susurtin ako sa darating na taon? Ang misis ko na ipinanganak sa Year of the Tiger ay parang tigre. Ininamwak lang ngula, amigo, parang tigre si rin. Ay, naku po, kontra naman. Another po, Kabaluyan, Jabalot Agagik at mambabantay pa na mag-line na Facebook Live. Agagik kadasayan kabosa, pa-emisyo ka. Another po, Kabaluyan, Ma'am Julie Giliano Quinto, magandang umaga po sa inyo. Ma'am Rosario Montemayor Pasyon, masanto siya kabuasan. Ma'am Zoraida, good morning po. And then, si Sir Roberto Quintans, dyan si kami, no makalmo kay parking space, medyo arawi at tindaan. Kanyan si kami, senyor, masyado irap mi, no may tindaan kami. Tiputa, ibandutita nagkinan Mayor Payapay, tapayapay mga labangat Mayor yun dito na Diba? Mayor Payapay, good morning po. Sir Hel Malikdam, good morning po. Watching from San Carlos Brito, greet mo po ng Happy New Year. Happy New Year din po Sir Hel Malikdam. And then, Sir Roberto Quintans, good morning po dasi kayo. And then, Ma'am Alice Fernandez Muyano, mabigay kabuasan, ingat, stay safe din po kayo. Happy New Year di Tanod Pilipinas kasi wala rad Hong Kong, agama kasumpa. Tanon sumpa agagik, quarantine ran, opo la agagik, so bakasyon niya agaw, huwag nira kasumpat. Manong Bingab Villanos, masanto siya kabuasan si kayo, Manong Bingab. Ma'am Delia Cabayes, magandang umaga po. Sir Jason Jarin, good morning po si kayo. Sir George Tanik, masanto siya kabuasan. And then, Ma'am Mercy Carion, magandang umaga din po. A. Pasawa, good morning din po si kayo. Ma'am Jocelyn Reyes, magandang umaga po si kayo. Kanayon Saldi Bruan, good morning si kayo. Ingat ka tayo des Timor. Ma'am Merle Di Guzman Conte, good morning po si kayo. And then, Sir Rap Munda Cruz, magandang umaga din po. Masanto siya kabuasan si kayo namin. Kabaluyan, na mayami ni Rebalita, agagik, kalabay min idalat dato si kayo, pero talaranan nyo lang da programan MIB tadiman, medyo maawang sa oras tayo agagik, mambabalitaktakan tayo. Da satan nira aray nagagawa, napaglabangat ipanunot tila ni panunot, tantayo, araray official tayo agagik kay, kami kuha ng Congressman Isbar Bers, dito nagagik kad Surigao, tatuamat, di ba? Amaya-amay lata, nung panahon na pandemya, pinuliti ka dalata nagagi. Ang gadnatan No, agkakakulura nagagik, lagpasan da ka. Diyan, syudad niya Dagupan, lagpasan da ka.
kabaluyan, no si kulor mo sa ay naku po, lagpasan da kagagik. Katunanis, sing baton titan kabaluyan, kaya issue sa gagik, at sa rayan kaplasan, ipanunot tayo kabaluyan, ta importante, yakumun na maumawan mo tira kabaluyan, di ba? Magtaryon na lingkor, Action Joel Balolong, Technical Control, Action Conrad Alvarez. Ulit yung kami nakantabay na anid programan MIB, mga isyu ng bayan. Alas 7, hanggang alas 7:30, hanggang alas 9 po kabaluyan. Kitang kilabang alagagik, Action Radio Balita, nakantabay yung Action Jeric Pasilyaw, Jad Maganon Bagta. Inyong napakinggan ang palatuntunang